Ready to work out. Ready, go.
na tayong mag-workout for today's video. Charot. Then, ang dami pawis na lumabas sa akin mga person. Tingnan nyo naman. Oh. Then, maraming salamat sa panonood nyo. At huwag nyo kalimutan i-subscribe and i-like ang aking YouTube channel. And don't forget to click the notification bell.